Hi mga kawa! Welcome back to Maggie's Cuisine. Today's video po, naghanda po tayo ng inihaw na baboy, pansit bihon, lumpiang Shanghai. May sausawan po tayo para sa baboy po, saka sauce po sa lumpiang Shanghai. Tapos yung drinks po natin po, may rice po tayo sa likod. Pero before tayo kakain, i-bless po na natin yung food na sarapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po.
Ayan, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Winnie Kalalang, Chivi Rosel, Music Pisces, Mex Go, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kaawaw po, Jubelia Mamoto, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Papa Boy TV, ST Vlogs, Nanay Madselen, Liz Eats, Annalyn Balboa, tsaka Giner. Sa Super Kawaw po, Arceli Biones, Ens Bukbang, Kusina Bicolana, Dancano Vlogs, at saka Ron21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy SMR Mukbangers, at saka sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat.
Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-iskusin po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.